manggagawa sa pangasiwa po ng beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at maging katuwang kanyang mga anak at maging sa lahat ng mga kapatiran dating baguan, sa lahat maminamahal nang naabot o nakakarinig ng tinig nito sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa mga oras na maminamahal at maging sa lahat maminamahal ng ating nanonood po ng ating live webcast in Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal. Magandang oras po yan. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Diyos. Narito tayo muli sa ating pagsagawa ng ating gawain, maminamahal. At ito yung araw na maminamahal ay special para sa ating pinakamamalapay Diyos. Dahil dito maminamahal, yung sabi nga tinatawag ng ating pag-Holy Supper, maminamahal. Yung pag-alala, maminamahal, na kung paano tinubos ng ating pinakamamalapay Diyos ang lahat ng ating mga kasalanan, maminamahal, at nabayubay siya sa krus ng Kalbaryo, maminamahal. Praise God. Sa mga oras to, ating Holy Supper ay ginugunita na o inaalala po natin, maminamahal, yung kanyang mga bagay na ginawa sa ating buhay, upang tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalapay Jesus. Dahil siya maminamahal, nagsakripisyo upang maminamahal at ating mga kasalanan ay kanyang matubos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At sa lahat maminamahal ng nanonood po, praise God, ng ating live webcast, masaksiyan yung maminamahal, ang ating banal gawain muli, ang ating pagsasagawa maminamahal, ang ating pag-MC, opening prayer, nandiyan ang pag-awit ng mga cheerful song, solemn song, na muli natin kakatagbuin ang ating pinakamamalapay Jesus sa kanyang matamis mahal presensya. Praise God. At nandiyan maminamahal, patuloy maminamahal ng gawain, ang mga buhay ng patutuwa ng mga kapatiran, kung paano kumilos sa kanilang buhay at kanilang ihayag ito, maminamahal, kung paano nagbago ang kanilang buhay. Dito nilutas ang kanilang mga mabibigat na mga problema, pinagaling sila sa malubhang mga karamdaman. Nandiyan po yan, masaksiyan nyo yan sa papahayag ng buhay ng patutuwa, maminamahal. At narin din po ang pag-aawitan ng mga different choir, simula sa Adults Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, at Beloved Finest Choir. Praise God, na muli natin damahin ng matamis mahal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus sa papatuloy na gawain maminamahal, na rin din po maminamahal ang papaliwanag po sa pagbibigay ito'y susi ng pagpapala maminamahal, na dito maminamahal, kinakailan mga Kristyano ay sabi nga, masunod ang pinag-uutos ng ating pinakamamalapay Jesus maminamahal, na rin na ito'y kasampung bahagi at handog. Praise God, na dito maminamahal, na dito pinagpapala ang mga Kristyano maminamahal, lalo na pag sila maminamahal talagang nagsasacrifice sa maminamahal sa bagay na ito, maminamahal. Praise God, na talagang napatunayan natin maminamahal kung gaano kabuti ang ating pinakamamalapay Jesus, na rin maminamahal nung mga Kristyano yung nagtapat maminamahal, doon talagang mas higit pa maminamahal ang pinakakalob ng ating pinakamamalapay Jesus sa ating mga inasal mga pagpapala. Praise God, na talagang totoo ang Diyos natin ay sabi nga maminamahal ay mapagpala, maminamahal, at nandun ay nagpapalo ng mga kanyang mga anak. Praise God, sa mga sumusunod, maminamahal. At narin din po maminamahal sa pagpatuloy ng paggawain, maminamahal. Narin din po ang pangangaral ng salita. Praise God, na sabi nga maminamahal, sabi ko nga maminamahal, literally kumakain tayo ng mga pagkain na nakakabusog at nakapagpalakas ng ating mga pangatawan, maminamahal. Praise God, kinakailan din po maminamahal ang ating mga spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapay Jesus, upang sa lahat ng gawa ng kaaway, pain ng kaaway. Praise God, kung meron kang dalang-dala, maminamahal, na salita ng ating pinakamamalapay Jesus, nasa isip at nasa puso mo ito, yung maminamahal, na riyan maminamahal kahit anong udyok ng gawa ng kaaway, maminamahal, mapaglalabanan to. Bakit maminamahal? Dahil may kapangyarihan ka na nanggagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At nariyan din po maminamahal, tapos po ng pangaral, maminamahal, na rin din sinasabi ko nga maminamahal, yung paggugunita o pag-aalala, maminamahal, yung ating Holy Supper. Praise God, na nandiyan maminamahal, kinakailan, maminamahal Kristyano, maminamahal, laging gunita ito, alalahanin, maminamahal, kung paano tayo tinubos ang ating mga kasalanan at nabayubay siya sa cross ng Kalbaryo. Praise God, kaya maminamahal, na rin na tayo, sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus, sa kanyang mga banal na salita, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugaling iba, kundi sabi nga niya ng ating pinakamalapay Jesus, lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, na rin na namamalas, na malapit na yung kanyang pagbabalik. Praise God. Sabi ko nga maminamahal, na talagang nariyan na sa mga oras na to, maminamahal, grabe yung mga nangyayari sa ating mga kapaligiran. Praise God.
Nariyan na maminamahal ang mga alingaw ng mga digmaan, maminamahal. Nariyan din po maminamahal ang mga dilobyo, na mga sabi nga, sakuna, maminamahal ang mga bagyo, praise God. Talagang malapit na talaga, yan ay mga palatandaan lang na talagang napipinto na ang pagbabalik ng ating pinakamahal pa. Kaya mapalat yung mga Kristiyano, maminamahal na laging nandiyan nagsasakripisyo, pagdalo, maminamahal, na talagang sabi nga maminamahal sa mga oras to, sa mga huling araw na ito, ang mga Kristiyano ay kinakailangan magpakainit na sa paglilingkod sa ating Panginoon Jesus. Praise God. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay si Praise God na narin maminamahal sa mga oras na rin po maminamahal. Ito yung tinatawag na Sabat ay sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Narin maminamahal. Pag sabi ang araw ng Sabat maminamahal, kinakailangan ng mga Kristiyano sa kanilang pagpapahinga ay ang kanilang pagpapahinga ay igugol sa pagpupuri at pagpapasalamat sa ating pinakamamalapit si Praise God. Kaya kinakailangan mga Kristiyano ay laging mapagpasalamatin, maminamahal sa lahat ng bagay. Kahit sa mga oras na dumadanas na yung mga pagsubok, maminamahal, ay talagang natural lang yan, maminamahal. Praise God, ang mga Kristiyano ay magkaroon ng pagsubok upang mas lalong magkumapit sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapit Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit si Praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, tayo na po yung mag-start na. At manalangin, magpuri na sa ating pinakamahal na Jesus kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating ng walhati ng Praise God, pinag-ingatan tayo sa ating daan, maminamahal, at pinarating ng walhati sa kibal gawain, Praise God. Tayo na po may mag-uumpisa na sa ating pagpupuri upang sa lahat maminamahal nating mga kapatiran, hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, baging sa iba't ibang dako na may banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nandoon maminamahal sa ibang bansa, maminamahal, maging sa iba-ibang lugar. Praise God. Lahat ng mga kapatiran na yan naglalakbay patong sa gawain, sila rin po ay pag-ingatan ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, hinihiling po sa lahat ng mga kapatiran, tayo na po yung magkaisa na manalangin na at tumayo. Praise God. Tayo maminamahal ay itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At magkaisa na tayong manalangin. Hallelujah. Praise God sa mga oras to. Dakila magpala pa ng Ama, Diyos, ano magparisalas ng kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Hallelujah. Sana rin, hallelujah. Pag-iingat po na yung mga kapatiran na rin pinarating ng walhati sa gawain. Narito kami sa mga oras to. Nagkatimpun-tipon sa imbalang harapan ng papakumbaba, minang habag, patawaran sa lapagkulang pagkakamali. Sa mo kami nang sumpungan ng bawat isa amin ng kulang nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapay pa Jesus. Ugasan mo kami ng indugo, numagos sa krus ng Kalbaryo, minsan pa, dinadalayan po namin. Sa pangkalatang panalangin po ng aming Evangelista, Pastor Willis Saralbedan Presged. Malapay Jesus, lang isang po bayigtong balgawain sa simulain, halos sa pag-MC. Opening prayer, pag-awitan mag-Diopolsong Solimsong, na rin ibusong po yung matabi sa malapresensya sa aming kaligitnaan. Dahil yung matabi sa malapresensya, ito'y kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, malapay Jesus, hallelujah. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri po namin, malapay Jesus, hallelujah. I-anoint mo ang bawat awitin po namin na iaalis sa iyo, malapay Jesus, hallelujah. At narendi po lang isa mo rin po, hallelujah. Ang lahat ng mga kapatiran na rin na napili na sila'y magpapahayag ng mabuhay na patutuo, kung po magbigay ng kanilang mga patutuo, kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa lahat ng mga malubhang mga karamdaman, nilutas sa kanilang mabigat mga problema, nariyan kung paano nila ihayag ito, malapay Jesus, ikaw po magbigay, mag-anoint lahat ng kanilang mga sabihin, pangusap, malapay sa hallelujah, upang sa lahat ng mga na nariyan, hallelujah, mga tao, malapay Jesus, lalo lang sa mga hindi pa po nakukumberte o na hindi pa po na-save sa ibang gawain, ang pakinig, hallelujah, sa YouTube, sa Facebook, ay sila rin po yung makumberte at makasama po namin sa paglilingkod sa iyo, malapit sa hallelujah. At narin din po, hallelujah, lagisan mo rin po ang bawat awitin ng mga different choirs, mula sa adult choir, sa children's choir, beloved youth and singles choir, hanggang sa finest choir, ang kanilang mga papuri, mga awitin, malapit sa ianoin mo ito, malapit sa hallelujah, bilang daluyan ng matmay sa malapresensya, malapit sa mamo kami sa bawat pagpupuri namin sa iyo, malapit sa hallelujah. Ating langisan mo rin po, malapit sa hallelujah, ang pagliwanag po sa bibigay, ang susi ng pagpapala, malapit sa hallelujah, po magbigay ng mga talata, malapit sa kanilang ipapangaral, upang sa lahat, malapit Jesus, na hindi pa po sumusunod na ay mga kapatiran na rin, hallelujah, na dumadanas ng mga paalala, na sila po'y sumunod na upang sila pagpalain mo na masigit pa sa kanilang mainasan mga pagpapala, malapit Jesus, at ang huling yugtong balgawain lang sa mo rin po ang magpapangaral ng salita, na magdadala ng iyong banal na salita, malapay Jesus, ikaw po mabigay ng misahi ng aming pag-aaralan, hallelujah, upang sa lahat
ng aming mga kapatiran, halil sa kanila'y katatatag at ikatitibay sa paglilingkod sa iyo. Malapit sila. Pagpalain mo po ay yung balang gawain sa simulain ka sa matapos. Pinakalamang sama mo kami sa bawat pagpupunit, pagpasasalamat sa iyo. Malapit sila. At sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pagkalatang panalangin ng bigalang Pastor Banyo Kasaut. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, and praise God. Sa mga oras na minumahal, tayo po muna yung mawit ng isang malamay na nawitin sa ating pinakamalapay Jesus. Bago tayo mag-awit ng mas yung awitin, praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumigilos ka sa pagsamba, at sa aming pagdalo'y pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapat mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we got a veiled spirit, word within us. As we got a veil, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Lord, hallelujah. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, renew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord.
Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghanda na at awit ng papuri kay Jesus. Sapagkat ito ang araw nagkawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, kung si Kristo na ang iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Lord, hallelujah. Galing din sa kadaliman, punong-punong ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laking maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan at tuhanan, sa piling di may walang hanggan. Ako'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa na yung piling at gabi may umaga pagdarating. Tingnan si Kristo kapilis, Lord, hallelujah. Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kay sila isalban. At ako'y maghahanda, awit ng papuri sa Kanya. Sapagkat itong araw nagkawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, si Kristo na aking kasama. Doon sa umagang hiliwanag ng buhay ko ngayon. Galing rin sa kaliman ng puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan at tuhanan, sa piling may walang hanggang buhay. Mundo ko punong-puno ng gulahan. Ulap pa at gabi may umaga pagdarating. Tingnan si Kristo kapiling, Lord, hallelujah. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y ang puno ng gulahan. Ulap pa na yung dilim at gabi may umaga pagdarating. Tingnan si Kristo kapiling, Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri kay Jesus. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na ang iyong kasama sa lalim. Tulad din isang umaga, may liwanag na buhay ko ngayon. Galing rin sa kadaliman ng puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na ang kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling ay mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulahan. Ulap pa na yung dilim at gabi
Tumayo mga maninating na si Kristo. Kapiling Lord, hallelujah. Siya ang tanging katotohanan. Sa piling himay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-punong ng tula. Ulap pa niyang klima, gabi may tumayong pagkamandarati na si Kristo. Kapiling sa aking kahinaan. Oh, lang si Mondura. Puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kakbaslahan. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, oh Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko bang nagwakas, ako'y iyong tinawag. Iiwanan ko sa hirap, uuwi sa bayang marilag na tagatali. Oh, Jesus, nadalangin mo sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, oh Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. Oh, palagasin mo tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kaakbay. Lord, halin. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, oh Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo at di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. O Diyos, ikaw nga ba ay tumutuon? Sinunhalin landas ko ay nasa kadiliman, titiyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, at tila ba wala nang katapusan. Oh, oh, nang si Kristo'y aking nagtuaan. Lahat ng hirap, hinapangarap, buhay ko'y dahil di na ko niyang tunay.
Gusto salamat sa iyong magmamahal. At ngayon, iyak ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya naglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging napamarang. Anak si Kristo aking nagduaan. Lahat ng hirap pinaparang. Buhay ko'y rani bilang kanyang lutan. Gusto salamat sa iyong pagmamahal. Anak si Kristo na nagduaan. At ang hirap pinaparang. Buhay ko'y rani bilang kanyang lutan. Salamat sa iyong magmamahal. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig. Pagka'y napangmasdan ng kanyang tanawin. Sa pinupunan natin ako'y masaya pagkasama ko kayong dahil sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Pagka'y napangmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinampunan na ako'y masaya pagkasama ko. Dahil sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig ng Bata na nagbubuhat sa Diyos. Ang susunod natin ay nagbubukod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y mananalig. Sa pamilya ng Diyos ay napalapig. Lubag at hali-hali. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umibig. Puso ko'y masaya ko kayo. Diyos umibig. Bukay ng pangmasdan kanyang tanawin. Diyos ang pinupunin natin ako'y masaya pagkasama ko. Nang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umibig. Bukay ng pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupunin natin ako'y masaya pagkasama ko kayong nang sa Diyos ay umiibig. I'll reverse Jesus day after day. I'll reverse Jesus. Oh, come one day. That sweet old Spirit will lie away. I'll reverse Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life.
shall praise thee, death will not bless thee. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as He commands me, and her word is salvo. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is salvo. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. The storm louder in the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And sweet friend, such sweet friend, hanging out of it to the very end. The storm louder in the sky, who would ever lead well? I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit humangin man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Nanaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit humagin man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, is the one to be living for. Every day with Jesus, sweeter than before. Every day with Jesus, sweeter than before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, is the one living for. Every day, Jesus, sweeter than the day before. Every day, Jesus, is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, is the one living for. Every day, Jesus, sweeter than day before. And
to thee, O Lord, who will leave my soul, and to thee, O Lord, who will leave my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Who will be the appreciate and strive over me? When I wait on thee, we share in the night. On thee, we share. Yes, oh my God, I trust in thee. Who will be the appreciate and strive over me? Show me thy ways, thou ways so long. Teach me thy paths, thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the appreciate and strive over me. And to thee, O Lord, who will leave my soul, and thee, O Lord, who will leave my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the appreciate, let my enemies rise over me. Great is the Lord, and greatly to be praised, and the city over again, in the mountain road, so intense, so beautiful situation, the joy of God who heard. It's no sign, the sign of the door, the seed, oh the great peace. It's no sign, the sign of the door, the seed, oh the great peace. The great is the Lord, and His greatly to be praised, and the city over God, in the mountain road, so intense, beautiful situation, the joy of God who heard. It's no sign, the sign of the Lord I see, oh the great peace. It's no sign, the sign of the Lord I see, oh the great peace. Kalipay ko sa kanino, dahil niligtas niya ako. Kalipay ko'y umawit alang sa pino, kay hinigtas niya ako. Kalipay ko'y umawit alang sa pino, kay niligtas niya ako. Kalipay ko'y umawit alang sa pino, kay niligtas niya ako. Kalipay ko'y umawit alang sa pino, kay niligtas niya ako. Kahit mo pakpak alang sa Ginoo, kay niligtas niya ako. Kalipay ko'y mo pakpak alang sa Ginoo, kay niligtas niya ako. Kalipay ko'y mo pakpak alang sa Ginoo, kay niligtas niya ako. Kalipay ko'y mo singkit alang sa Ginoo, kay niligtas niya ako. Kalipay ko'y musiki alang sa Ginoo, kay niligtas niya ako. Kalipay ko'y musiki alang sa Ginoo, kay niligtas niya ako. Kalipay ko'y musiki alang sa Ginoo, kay niligtas niya ako. Kalipay ko'y musayaw alang sa Ginoo, kay niligtas niya ako. Kalipay ko'y musayaw alang sa Ginoo, kay niligtas niya ako. Kalipay ko'y musayaw alang sa Ginoo, kay niligtas niya ako. Kalipay ko'y musayaw alang sa Ginoo, kay niligtas niya ako.
ko umawit alang sa Ginoo, kahit hiligtas niya ako. Kalipay ko'y umawit alang sa Ginoo, kahit hiligtas niya ako. Kalipay ko'y umawit alang sa Ginoo, kahit iniwas niya ako. Kalipay ko'y umawit alang sa Ginoo, kahit iniwas niya ako. Kalipay ko mo pagpag alang sa Ginoo, kahit iniwas niya ako. Kalipay ko'y mo pagpag alang sa Ginoo, kahit iniwas niya ako. Kalipay ko'y mo pagpag alang sa Ginoo, niligtas niya ako. Kalipay ko'y mo pagpag alang sa Ginoo, kaya niligtas niya ako. Unang pagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging kami na magkakapatid. Kahit may problema, bisa'y wala ng pera, di man laging masaya. Ganyan nga ang buhay ko na kay Jesus, laging may galak sa pina. He'll let the dia from the miry clay, From the miry we clay, planted my feet let him help me. out of the sorry. I love the King's way. And the reason why It's the reason I why sing and shout, I sing and shout. oh Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. You lifted me up Let me out from the miry clay. from the miry He clay. planted my feet Let him help me. out of the sorry. I love the King's way. That's the reason why It's the reason why I sing and shout, I sing and shout. for Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Kay sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ng pagdiriwang nalagama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y sigla. Sa iyo ko iaawit, napapuri pagsamba. Araw-araw mapuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw mapuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. May sarap talaga ang papuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, hiyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ko iaawit, napapuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw mapupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Pagkagawa naging ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama,
Iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay Di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay Di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, Iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? nagkaramang mo sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos Diyos ay ay buhay. Nagkaramang mo sa buong katawan. nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa puso, Nagkaramang mo sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang mo sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay. Nagkaramang mo sa buong katawan. nagkaramang sa kamay, Nagkaramang mo sa isip. Nagkaramang mo sa puso. Nagkaramang mo sa buong katawan. Di ba ang Diyos Diyos ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay. Di ba ang Diyos Diyos ay ay buhay. Nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos Diyos ay ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay. Di ba ang Diyos Diyos ay ay buhay. Nagkaramang mo sa buong katawan. nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa Nagkaramang mo sa buong katawan. may kaglakan sa aking puso. May kagalakan sa ating puso. Mula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Panginoong Isus. May kagalakan sa kawitan sa hamang-hamang nagawa. Sinangako Babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. may kagalakan ng kawitan sa hamang-hamang nagawa. Sinangako Babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan
nagkawitan sa tamang-tamang kaniyang gawa. Sino na ako babalik dito upang tayo tukunin niya, dadalhin niya Sa kariyan, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. sa Jesus ay di nang babago, Di na babago, di na babago. sa Jesus ay di nang babago, malaman, magpakilan pa man. Hallelujah! Oh, hallelujah, hallelujah! Oh, hallelujah! Hallelujah, hallelujah! Oh, hallelujah! Sesay! Tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas! Jesus ay tagapagligtas, walang man, magpakailan pa man. Hallelujah! Oh, hallelujah, hallelujah! Hallelujah! Oh, hallelujah, hallelujah! Oh, hallelujah! Sesay! Di nagbabago, di nagbabago, Di na babago. Jesus ay di nagbabago, walang man, magpakailan pa man. Hallelujah! Oh, hallelujah, hallelujah! Oh, hallelujah! Oh, hallelujah, hallelujah! Oh, hallelujah! Galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon, galak sa Panginoon kalakasan. Kung nais bigla, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigla, maglingkod ka sa galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigla, hawitan mo ang Diyos. Kung nais bigla, hawitan mo ang Diyos. Kung nais bigla, Awitan mo ang Diyos. galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, magdapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magdapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magdapat ka. Galak ng Panginoon kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Galak sa Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa galak sa Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo galak ng Panginoon kalakasan. Lakad-lakad, wag lumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, Pag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hallelujah! Lakad-lakad, wag lumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Di ka makabitan siyang nagkawal ng katutuhan, siyang sa larangan ng tigmawata ay hayong magsabi. Hallelujah! Lakad-lakad, wag lumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag naglalaki ang siyang sa lahat ng gawain na uusay. Ang mga kababayan siyang pangalawa, hayong makisama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad, wag lumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag lumulong, si Jesus ang siyang katulong.
Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ka muna awitan siyang kawal ng katotohanan siyang sa larangan at tigmaan mo at may maghihayot magsabit. Hallelujah! Lakad-lakad wag umulong, kasi Jesus siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. ang araw na ito, Ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Hey! Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. At purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming. For Jesus Christ, He longings. Glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord, we come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, The demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. yes, amen. In the name of Jesus, In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory, victory,
victory, Hallelujah, high priest, give me victory, glory, glory, hallelujah. It's all there for me. all victory, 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 Hallelujah, high priest, give me victory, glory, glory, hallelujah. It's all there for me. Oh, victory, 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 hallelujah, high priest, give me victory, glory, glory, hallelujah. It's all there for me. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so I glad belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, amen, praise the Lord, amen, amen, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, amen, praise the Lord, amen, amen, hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, Praise the Lord, amen, amen, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen, amen, hallelujah, praise the Lord. It's not by might, it's not by nor by might, power, nor by by power, the Spirit, says says the Lord. It's not by might, It's not by nor might, by power, nor by by power, the Spirit, says the the Lord. Who this mountain shall remove? Who this mountain shall remove? Who this mountain shall remove? The Spirit says the Lord. It's not by might, It's not by nor by might, power, nor by by power, the Spirit, says says the the Lord. Lord. It's not by might, It's not by nor by might, power, nor by power, Spirit says the Lord. Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? And my Spirit says the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. But I'm so glad Jesus set me free. Singing Glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the the victory. I'm on the way to heaven, shout the victory. I'm on the way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had me down, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. But I'm so glad Jesus set me free. But I'm so glad Jesus set me free. sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, Shout the victory. I'm on the way to heaven, shout the victory. I'm on the way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, But Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. the devil had me bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. But I'm so glad Jesus set me free. Singing Glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm I free. know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing our song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, I'm free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that was life with God. Serving, hallelujah, hallelujah.
living our life as a life at home. I know His sins He's gave me, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking His way, happening for, living for His my King. Living for Jesus and His life at home. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as a life at home. I know His sins He's gave me, hallelujah. Nothing can satisfy Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking His way, happening for, living for His my King. Oh, living for Jesus and His life at home. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as a life at home. I know since His came, hallelujah. Nothing can satisfy so sweet. He makes my happy heart sing. Walking Him, happy for, living for His my King. Right of faith, wait for the victory. Right of faith, wait to the end. And it will keep us still we hold. Has the problem on my way. Come and tackle by the people in. And the song ring out. And the joy became for me now you. And the show the wind by the faith way today. By the faith way for the victory. By the faith way today. And it will keep us still rejoicing. Has the problem on my way. I let it tackle by the people and let the song ring out. And the joy became for we down here down. And show the wind by the faith way today. By the faith way for the victory. By the faith way today. And it will keep us still rejoicing. Has the problem on my way. I let it tackle by the people and the song ring out. I begin for without you down. To the show the thing by the faith way today. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is watching over. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is watching over. My, Jesus. My pen and berry, my pen and cherry. My, Jesus is mine. Mine all the time and He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, verse, every line. I trust in His word divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, verse, every line. I trust in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor brings me His mighty can sing. Saving and keeping me from all His shame. His wonderful is my Redeemer, praise Him. But this is the day. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost of finance, giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost of finance, giving me life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Present His horn over me. Oh, being himself, being
for me, yes, over me, for me, say, Jesus, for me, say, that's for me, so you see, shout, oh Jesus, save me home. Some people understanding Jesus, save my soul. It's for me, that's for me, my soul. Keep singing, shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. It's for me, that's for me, my soul. Keep singing, shout, He save me home. Some people understand Jesus, save my soul. It's for me, my soul. That's for me, my soul. Keep singing, shout, oh Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. It's for me, my soul. He's the King, oh kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, oh kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Puri ka hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Hallelujah. Bless His holy name. Purihin ka, hallelujah. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinaka-masus. Magsabi ng praise the Lord. Praise God. Dito sa mga pagpuring ang masayang awitin sa ating pinaka-mamalapang Jesus. Sa tabi dadako na sa ating mga malumanin awitin. Praise God. Tabi dadalhin po natin beloved Brother June Tumundon. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Elder Jan Aquino, sa pangunguna po sa ating joyful na awitin. Praise God. Hallelujah. Bago po tayo dumako po sa ating pagpupuri sa ating susunod na yugto, ang Solemn Song. Praise God. Ako po nagpapabot ng aking pong pagbati sa ating kataas-taas ng Diyos. Hallelujah. Puri natin pinakamamahal ang Panginoon. At ganoon din po mga minamahal sa ating ginagalang na Evangelista, Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa pag-alala sa mga turo at aral po ng ating beloved assistant, Pastor Alina C. Almeida, sa mga Almeida children. Praise God, hallelujah. At ganoon din po mga minamahal sa ating pong mga ginigil na kasubaybay sa ating live webcast sa YouTube at Facebook. Praise God. At ganoon din po sa lahat po ng mga nagsusubaybay po sa ating gawain sa iba't ibang dako ng mundo. Praise God, hallelujah. At ganoon din po at ako pinapapabot ng magandang umaga po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buvenir, kanyang mga beloved daughters, sa ating mga choir members, mga kapatiran, baguhan datiya, sa mga bisita. Praise God, hallelujah. At bago po tayo umawit, mga minamahal, ang Solemn Song, tayo po mga minamahal ay sama-sama pong magsumamo, dumunog sa truyo ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dakila at pagpala naming Diyos na sa langit, Ama naming manahal o Diyos, mahal na Panginoon, narito kami sa sandali ng aming pong pag-aalay muli, mahal na Panginoon, ang aming pong makalangit na awitin o Diyos, ang Solemn Song, Amang Banal o Diyos. Kami po, Amang Banal, ay nagpaabot, mahal na Panginoon, dakila naming pagpupuri o Diyos, pagdakila sa iyong pangalan, mahal na Panginoon, kami po ay humingi ng habag
at kapatawaran, O Diyos, sa lahat ng aming mga nagawang kalikun, pagkakasala sa iyong banal na harapan, Mahal na Panginoon. Sa buong isang linggo, Mahal na Panginoon, kami po, Diyos, sa iyong nasimpungan, Mahal na Panginoon, sa bawat isa sa amin, Mahal na Panginoon, ano man po aming kinilos sa aming mga mata, O Diyos, ano man po, Mahal na Panginoon, na aming nagawang kalikuan, Mahal na Panginoon, nasambit aming mga labi na hindi mo kinilugdan, O Diyos, haleluya, na pagbigyan, Mahal na Panginoon, aming mga kahinaan, amang banal, O Diyos, kami po ay humingi ng kahabagan, kapatawaran, O Diyos, na kami po isamahan mo po, Mahal na Panginoon, at linisin mo po kami, O Diyos, ng iyong banal na dugo na umagos doon sa krus ng Kalbaryo, Mahal na Panginoon, sa masandalang ito, O Diyos, ang abang lingkod, Mahal na Panginoon, sa ganang wala akong magagawa, O Diyos, gamitin mo lamang po, O Diyos, daluyan ng Santong Espiritu, Mahal na Panginoon, aming ari na papuri sa amang banal, sama mo kami at kumilos ka sa aming kalagitnaan, amang banal, at ay padaman po, O Diyos, ang iyong Santong Espiritu ng aming kalakasan sa paglilingkod sa iyo, amang banal, O Diyos, at Mahal na Panginoon, at ganun sa masandaling ito, amang banal, aming mga kapatiran na naroon pa sa pagbabiyahe patungo sa iyong banal na gawain, O Diyos, pakaingatan mo po sila, na kami po, O Diyos, aleluya, sama-samang magpuri sa iyo, Mahal na Panginoon, parating mo silang malalahati, O Diyos, upang kami po, O Diyos, sama-samang magpuri, magpasalamat sa araw na ito, Mahal na Panginoon, haleluya, at Mahal na Panginoon, sa mga sandaling ito, Mahal na Panginoon, sama-sama po kami, Mahal na Panginoon, aming pong sinasaway. Sa una po, dalangin ang iyong taong ng ligsan, ang Mahal na Pastor, Mahal na Panginoon, haleluya, aming pong sinasamang pinapalis at tinatabi ang lahat ng mga gawa ng kaaway sa pangalan ni Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, haleluya, haleluya, haleluya. Let every song be subject and to God's power, but there's no power but God. Let His big glory be proclaimed in all the earth, and may the voice of His praise be heard. For God is good in my life. He said I'll never go to praise Him in devotion. It's all that I can do to serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore Him. My life shines, 'cause God loves me forever until the end of time. For God is good in my life. He said I'll never go to praise Him with devotion. It's all that I can do to serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Send Jesus my Redeemer. I always keep on crying the moment I adore Him. My light shines,
'cause God loves me forever until the end of time. God has prepared a place in heaven, always true, unbeatable servants, where there's no sorrow nor pain, but happiness. So let them so strive to be perfect all the days of his life. For Jesus coming like a thief in the night. For God is good in my life. He said he'll never go. He said the name devotion is all that I can do. Hallelujah. To serve his words forever until the end of time. Hallelujah. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Send Jesus my Redeemer. I always keep on crying the moment I adore him. My life shines, 'cause God loves me forever and to the end of time. Hallelujah, purihin ko Diyos, hallelujah. For God is good in my life. He said he'll never go to praise the great devotion. It's all that I can do to serve his words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore him. Hallelujah. My light shines, 'cause God loves me forever until the end of time. Ang Diyos ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan. Hallelujah! Di rin pababayaan, tagapagligtas. Hallelujah po! At matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-ingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay ko ngayon, ngayon at mailanman. Minsan ba? Hallelujah, hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian,
aking natatanging iyaman. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa pag-ibig, hallelujah. At iyong pag-ibig, hallelujah. At iyong kabutihan, yan, hallelujah. Ang buhay na ito. Ngayon at tayo, minsan papurihin ka ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, O Diyos. Mabuti ka, malang Panginoon. Hallelujah. Hindi ako iiwan, di rin pababayaan. Tagabalik na, matibay na sandigan. Ang iyong kaluwalhatian, ang natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig, hallelujah. At iyong pag-ibig, hallelujah. At iyong pag-ibig, At iyong puri ka na kayo ng Diyos. ialay sa'yo ang buhay Hallelujah. ngayon at God, kailan. minsan ka pa puri natin, hallelujah. Ang Diyos, O Diyos, napakabuti mo, hallelujah. Hindi ka iiwan, pababayaan, tagapagligtas, at matibay na sandigan. Salamat sa pag-ibig ko, Diyos, at iyong pag-ingat, sa iyong pagmamahal, at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay ko ngayon at kan. Minsan pa ating purihin, ating pinamahal sa Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti. Ang Diyos ay mabuti. Hallelujah. Hindi ako iwan, di rin pababayaan. Nakapagligtas at matibay na sandigan. Ang iyong kalwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig, iyong pag-iingat, at iyong kabutihan. Ialay sa iyo ang buong buhay ko ngayon at ngayon at kailanman. Hallelujah, hallelujah. It is good thing to dance to the Lord and sing praises to the name of Most High. Hallelujah, hallelujah. Declare the steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp and the melody of my life, for thou, Lord, sing hallelujah, by the words and the works of thy hand, I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy
ay thy works, how great ay thy works, how great are thy works, O Lord. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, puri ka dakilang Ama. At magpuri sa ngalan mo, o kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipapahayag ang iyong kagandang loob at tapatan. Sa saliw ng flauta at tutupi, sa makulay na awit ng aking buhay. Hallelujah, hallelujah, dakilang puri. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, magagawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Hallelujah, hallelujah. Dakila ang iyong mga dakila ang iyong mga gawa ng banal. Hallelujah, hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa, dakila kang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay ang magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, o kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, hallelujah, ipapahayag ang iyong kagandang loob at kapatagan. Sa saliwang flauta at kudyapi, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng hallelujah. Purihin ka, O Diyos, hallelujah. Mabuting yung mga gawang banal, hallelujah. Tila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila, hallelujah, hallelujah. Yung mga dakila yung mga gawa, Diyos, hallelujah. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. Minsan pa, puri natin ito. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo
makasalanan. Dati akong puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako, hallelujah, hallelujah, lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko ay baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Hallelujah, hallelujah. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos. Hallelujah. Kay buti mo ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Hallelujah. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako, hallelujah, hallelujah, ibig mo. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan. Hallelujah, hallelujah. Nalulong sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko ay baguhin mo. Hallelujah, hallelujah. At mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos. Kay buti mo ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako, hallelujah, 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 inibig mo. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. O sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos. Kay buti mo ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako, ibig mo. Ang langit ay kanyang kusang nilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo. Nang nakamtan mo ang
kaligtasan. O ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Diyos, hallelujah, hallelujah. O ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Di niya kailangan ng yaman. Hallelujah, hallelujah. Mga dalangin mong walang laman ang nais niya. Ang buhay mo'y lubusang ilang. Hallelujah, hallelujah. Ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Ang inalay ng ating Diyos ay buhay. O ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa. Hallelujah. Sa sala kong gawa, ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagaw ko nagtiis, puno ng hinagpis. Hallelujah, hallelujah. Ang buhay walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang dinay ng hingning. Bagong pag-asa sa pinaghihintay. Hallelujah, hallelujah. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay kong papalain kailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap ng damhin pag-ibig mo sa akin ay tunay, di mapapantayan kung ano mapaman. Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa, bagong pag-asa sa pinaghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa
Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong iniligtas. Ako'y hinangumuhal niya. Ako'y hinangumo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa na paraan upang ako ay lumaya. Kay taga kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa kinaghintay, di masayod na pag-ibig mo sa akin di manahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapa, sumasamo, tumutulong sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon kailangan mo. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, napatawaran sa'yo ang nakamtan ko, O aking Jesus. Oh
pinili mo bilang anak. Batid mo ang aking buhay. Bakit pinatawad mo nilinis, iniligtas sa krus, sala ko'y binayaran. Sa bawat araw, O Diyos, tulungan ako. Ang utos mo'y aking susundin. Buong buhay ko ay alay sa'yo hanggang sa langit. Hallelujah, hallelujah. Dumating. Hallelujah, hallelujah. Puso ko ay manghang sa dakilang pag-ibig ng Diyos, sa ganaang diya. Lawak na pag-ibig niya ay di ko kayang matanong at di ko kayang, hallelujah, hallelujah, maunawa. Sa bawat araw, O Diyos, hallelujah, tulungan ako. Ang utos mo'y aking, hallelujah, hallelujah, susundin. Buong buhay ko ay alay sa'yo, Diyos, hallelujah, hallelujah, hanggang sa langit dumating. Minsan pa, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa bawat araw, O Diyos, tulungan ako. Ang utos mo'y aking susundin. Hallelujah, purihin ka wala pang hanggang sa langit
iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisiglang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino man. Walang dahilan upang balikan ko. Pansamantalang ligaya sa mundo, pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan? Sa'yo mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko. Hallelujah, hallelujah. Kakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino man. Walang dahilan upang balikan mo. Pansamantalang ligaya sa mundo, pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala ka nang hahanapin pa. Sa piling mo ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nang sa'yo na ang lahat, doon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon. Minsan, hallelujah, sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo, ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nang sa'yo ng lahat, Tugon sa aking mga hanap. ika'y higit pa sa Sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Bakit pinili mo ako, gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O bakit pinili mo ako, gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod?
nakukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit pinili mo ako, gayong malimit na nalalamig sa paglilingkod, nakukulang. Hallelujah, hallelujah. Nagkakamali, bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? I just keep trusting my Lord as I walk along. I just keep trusting my Lord, for He give me a song. Those storm clouds left in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, it will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, it will never fail. We're together again, We're together again, praising the Lord. praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good in a song. We're together again and praising the Lord. Magsama-sama tayo, Sama-sama tayo, papuri sa Kanya. papuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, Sama-sama tayo, magkaisa. May mabuting pangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, mapuri sa Kanya. I am blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. Blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes! Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus in control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give in your life. I'm blessed 'cause He walks with me and His trust wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, I just loving the Lord more than anything else that I do. Yes, hallelujah. Oh, I just loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folks love music, and now I see you get along old prayers enough for me, because I just loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just loving the Lord more than anything else that I do. I just loving the Lord, and I'm praising her, serving Him too. Some folks love music, and now I sing. You get along, all praying is enough for me, because just love Him more than anything else that I do. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, reign throughout eternity.
the great I am, the way, that through the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, hallelujah. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. One smile, life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I am happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. Oh, great change. It's been a big, big, wonderful change in my life. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a big change. And by faith I met him face to face. So wide I feel the wonder of his grace. Then I knew that he was more than just a God who didn't care, that lives away out there, and now he walks beside me day by day, ever watching over me lest astray, helping me to find that narrow way. It's everything to me, and that's what I see. On the wind he speak with majesty, through the road whatever land and sea. What is that to me? Then by faith I meet him face to face, oh, and I feel the wonder of his grace. Then I knew that he was more than just a God who didn't care, that lives away out there, and now he walks beside me day by day, ever watching on me less astray, helping me to find that far away. It's everything to me. I will celebrate nativity, for it has a place in history. Christ set his people free. What is that to me? It will be a great day. The sons of God are gathered in the beautiful city. Some are coming from the west, some are coming from the be coming from the north and south. No more dying there, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing before the presence of the Lord. What a day that will be, one of finest see the peace of my Savior. What a day that will be, one of finally see all heaven's glory. When my eyes shall see him, the King of Kings will give all his love for me. I will walk before him, worship and adore him throughout eternity. In one of these days, in one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for he has saved me, has given me eternal life. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with him, where there's no sorrow, no more pain, no more sickness, but happiness eternal. My God is real. My God is real. He's real in my soul. My God is real, for he has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for he has been let me go. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me.
when there's nothing else could help. Love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, but of the peaceful shore, very deeply stand within, sinking for rise no more. But the masters of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now say, and it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, there's no doubt about it. It's everything I wanted anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, there's no doubt about it. It's everything I wanted anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We got to praise Him. We got to praise Him. We got to praise our coming King. We got to praise Him. We got to praise Him. We got to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Created me a clean heart, O God, and you are Spirit within me. Created me a clean heart, O God, and you are Spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not the Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and your Spirit within me. Isang pusong kapal
Diyos ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal maghariin. Ang galak na lulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sadyang kalapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo mo, Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y natarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. It's the Holy Ghost and fire is keeping me alive, it's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire is keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Thank you so much, there is Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. Mga minamahal, sa kapahintulatan po nating beloved ordained preacher, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kagalang-galang na pastor, Evangelist Well Estrada Almeida, and we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly ascended pastor, Lina Kumon Almeida, at sa buong beloved Almeida family, at sa ating mga beloved pastoral workers po dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at sa inyo po mga minamahal ko pong makapatiran, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Praise the Lord! Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, nandito po tayo sa testimony portion, mga minamahal. Kailangan po mga minamahal, hallelujah, pumunta tayo dito para walang ibang purihin, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ibigay natin mga minamahal ang 100% pagpupuri, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus
upang siya po ay malugod sa atin mga minamahal. Huwag nyo na pong gayahin yung ginagawa ko noon mga minamahal na baguhan pa ako, na dumadalo ako mga minamahal, physically present ako mga minamahal, ngunit mentally absent. Kaya ramdam ko po mga minamahal yung grabing inip sa pagpupuri na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lagi kong iniisip na nagugutom na ako. Kapag sumigaw pa dito ang testimony leader ng Praise the Lord, pabulong ko pong sabi ay gutom na ako, Lord. Kaya walang napala mga minamahal nung mga panahon na yon. Pakitang gilas lang, pakitang tao lang yung pagdalo ko. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa unang panalangin ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, sa patuloy na paulit-ulit na sinasabi sa bawat tumatayo dito sa pulpito na kapag tayo ay nandito sa banal na gawain, ibigay natin ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ipalakpak natin ang ating mga kamay. Hallelujah. Tumalon tayo mga minamahal. Ang pagsigaw ng Praise the Lord, yan mga minamahal, ay pagpupuri yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag natin, hallelujah, magpatamad-tamad tayong pumalakpak mga minamahal. Lagi nating pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na tayo po ay pinagpalang lubos. Kumpleto po ang ating mga kamay, kumpleto po ang ating mga paa, kumpleto po ang ating mga paningin. Kaya gamitin natin yan mga minamahal sa pagpupuri at pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At mga minamahal, kapag nakapuntos po, hallelujah, ang ating beloved na kapatid sa pinagpalang patutuo, tayo po ay pumalakpak mga minamahal dahil alam po ninyo, yung testimony na yan ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bagkus ginamit lang ang bawat isa sa atin para tayo ay magpahayag na ang Diyos sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade ay buhay at totoo, nagpapagaling ng mga karamdaman at nag-aayos, hallelujah, sa mga nasirang buhay. At sa di na po pagtatagal mga minamahal, atin na pong i-roll call mga minamahal yung magpahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. At kindly po mga minamahal, direct to the point na po mga minamahal, dahil araw po ngayon ng linggo at ngayon po ay araw ng Holy Supper natin mga minamahal, kaya kailangan mga minamahal yung mag-testify minimum of 5 minutes and maximum of 7 minutes po mga minamahal. Kaya wag na po, hallelujah, paliko-liko mga minamahal yung testify mga minamahal. At akin na pong nirorol ko mga minamahal para makapaghanda at bawat isa na magpahayag ng kanilang buhay na patotoo. Kailangan po, manalangin na po kayo dyan mga minamahal at kapag sunod na po ang inyong pangalan, kindly po lumapit na po kayo dito sa harapan upang hindi po makonsume ang ating oras mga minamahal. Pangulahan po tayo mga minamahal sa ating beloved brother, Elder Brother Romeo Benitez. At maghanda po ang beloved adult choir. At pangalawa po ang ating beloved sister Martha Tamundong. At ang pangatlo po ang ating beloved brother Tariel Tawaran. At followed by children's choir singing. At ang pang-apat po ang ating beloved sister Heidi Serabica, followed by youth and singles choir singing. Ang panlima po ang ating beloved brother Michael James Risuelio. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Norma Binluan, then followed by Jesus Finest Generation Choir singing. Sa di na po pagtatagal mga minamahal, akin na pong tinatawagan ang ating beloved Elder Romeo Benitez na siya pong unang magpahayag ng buhay na patotoo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. At Praise the aking Lord. pinapaabot ang mapagpalang tanghali sa ating ginagalang na Evangelista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor
Lina C. Almeda at sa inyong lahat mga minamahal, sa ating beloved visitors, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, at sa inyong lahat mga minamahal, isang mapagpalang tanghali sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at salamat sa ating dakilang Diyos na muli ay aking siyang mapasalamatan at maipahayag kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ating pinagilingkuran mga minamahal, na nung time mga minamahal na ako mga minamahal ay gumagawa ng steel trusses mga minamahal. That time ay during pandemic mga minamahal. At nung ako nasa bandang taas mga minamahal, na ako ay nag-wielding mga minamahal ng angular mga minamahal, at sa aking pagsasaayos, pag-wielding mga minamahal, ay talagang sinigurado ko yung mga wire, yung mga extension wire mga minamahal, kaya ako ay itinuloy ko na yung aking paggawa, pag-wielding sa trusses mga minamahal, at hindi ko po inaasahan mga minamahal na ako po ay nag-ground mga minamahal, at nung pangyayaring yun mga minamahal ay talagang sa aking kamay mga minamahal, talagang ako ay talagang humawak na mabuti doon sa hagdanan mga minamahal, dahil alam ko mga minamahal na once na ako ay bumitaw ay mahuhulog ako sa likuran ko, na kung saan doon sa aking babagsakan ay mayroong nakausli na bakal mga minamahal. So ang ginawa ko, talagang humawak akong mabuti, talagang yung aking dalawang kamay na talagang kumapit ako mga minamahal, ngunit talagang hindi ko malabanan ang lakas ng current ng kuryente mga minamahal, at ibinitaw ko ang aking kanang kamay, at ang naiwan ay ang aking kaliwang kamay mga minamahal, at talagang ayoko na ako ay babagsak mga minamahal, dahil alam ko na ako ay matutusok ng bakal pagbagsak kong mga minamahal. Ngunit talagang ang ating dakilang Diyos na pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan mga minamahal, at ako ay kanyang pinag-ingatan mga minamahal. Kaya tunay na ang ating dakilang Diyos mga minamahal ay napakabuti po sa aking buhay, na dati inaayawan ko mga minamahal ang gawaing ito mga minamahal. At yun pala mga minamahal, dito ko makikita, dito ko matatagpuan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na ang Diyos ay nagpapagaling at talagang tunay na nag-iingat. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos mga minamahal, na nung ako ay nagwi-wielding mga minamahal, ako ay kanyang pinag-ingatan. Kaya tunay ng ating dakilang Diyos ay napakabuti mga minamahal, at ang kabutihan ng ating dakilang Diyos muli aking napatunayan mga minamahal nung ako mga minamahal ay idinako ng ating dakilang Diyos sa iba yung dagat mga minamahal, at doon ako binigyan na biyayaan ng work mga minamahal, at yung kumpanya na aking napuntahan mga minamahal, nung mahigit isang taon na po ako doon mga minamahal, na ang kumpanya, ang company ay kailangan ng magbawas ng workforce, magbawas ng tao mga minamahal, na napakaraming tao ang kailangan na tanggalin mga minamahal. At tunay na ako ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos mga minamahal, at purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil doon
sa mahigit 500 na tao na natanggal, mga minamahal, ay hindi ako nakasama sa tanggalan. Kaya napapakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Willie Sada Almeida, at tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos na ako'y kanyang pinag-ingatan at ako mga minamahal ay natapos ko ang aking 4 na taon na kontrata. Kaya't sino ang hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa salamat sa kanyang paggabay sa aking mga anak na talagang andyan sila na patuloy din na sila ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang biyaya at pagpapala, sa lahat ng pagpapalang material, physical, pinansyal at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Brother Romeo Benitez, sa yung pinagpalang patotoo na yan. Talagang sa ministeryong ito, mga minamahal, kung ikaw ay seryoso, sumunod ka sa kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ang Diyos sa ministeryong ito, na Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay mag-iingat at magbigay ng pagpapala sa iyo. Praise the Lord. Habang naghahanda po ang ating beloved choir, mga minamahal, tayo po'y tumayo at tayo magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Saints of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Saints of God, march forward, for Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors in. Sons of God, march forward, in the power of Jesus' name. He's the oak and I'm the ivy, He's the potter and I'm the clay. He's the well and I'm the vessel, I am the traveler and He's the way. Hallelujah. I am the song and He is the music. I am the love and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride and He is His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus ever the same. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors day. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outreach, Pangasinan, the beloved Adults Choir. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. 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 Bulay-bulayin po natin mga minamahal. Hallelujah. Ang kabutihan ginawa ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Purihin ka, mahal na Panginoon Jesus. Bulay-bulayin natin mga minamahal. Paano tayo pinagpala? Sa ministeryo. Sa pag-iingat natin pinakamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Salamat sa lahat. Hallelujah. Purihin ka, mahal na salamat, hallelujah. Sa pag-iingat mo sa amin, hallelujah, sa araw-araw. Sa pagtubos mo sa aming mga kasalanan, maraming salamat. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Napakasarap magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved choir. Praise the Lord. At mga minamahal, tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pagpapahayag ng buhay ng mga patutuo. Dahil gahol po tayo sa oras mga minamahal. Dahil ngayon po ay atin pong Holy Supper po mga minamahal. Kindly po, akin na pong tinatawagan ng ating beloved sister, Martha Tamundong. Siya po ang magpahayag ng buhay na patutuo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Kung nandiyan na po, kindly po, mga minamahal, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Paisus. Amen. Praise the Lord. At pinagpapabot, pagbati
sa dubling pagbati, paggalang sa ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi natin naaalala magagandang turo ng ating mahal na Pastora Lina si Almeida. At maging din sa kanilang beloved children, Almeida children, at sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong lahat na mga kapatiran, baguhan datian, magandang tanghali sa ating lahat. Amen. Praise the Maraming Lord. salamat sa ating pinakamamahal na Paisus at ako'y nabigyan pagkakataon upang pasalamatan ating pinakamamahal na Paisus. Dati-rati mga minamahal, ako'y ina ng tahanan na wala talagang kapayapaan sa puso't isipan dahil napakarami bisyo po sa akin. Pagsusugal, paninigarilyo, talagang hindi ko po yan malis-alis mga minamahal, na siya pong nagpahirap po sa akin, na sa sugal na yan, sa mga bisyong yan, nagkaroon po ako napakaraming utang sa mga tao, sa mga 5-6. At sa kahabagan na mahal na Paisus, nung makilala ko ating pinakamamahal na Paisus sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, tinanggap ko ating pinakamamahal na Paisus sa gawaing ito bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Magmula noon, mga minamahal, pagkatanggap sa ating pinakamamahal na Paisus, lahat ng aking bisyo na aking nabanggit, ito po'y inalis ng ating Amen. Praise the pinakamamahal Lord. na Paisus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging din po aking pasalamatan sa riwain, mga minamahal, na ang nangyari po sa akin, mga minamahal, na ako po'y nanganak. Talaga po na ako po, mga minamahal, hallelujah, ay nanganak po na sa kabaga na malapay ng normal, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, dumating po yung punto na pagkalabas po ng baby, dyan po mga minamahal, na patuloy po akong nagdurugo, mga minamahal. Napakarami pong dugong nawala po sa akin, mga minamahal, na halos hindi ko na po, mga minamahal, makahinga, mga minamahal. Hirap po akong makahinga dahil po naubusan na po ako ng dugo, mga minamahal. Inabot po ng 40-0, mga minamahal. Subalit sa una't dalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na Paisus, mga minamahal. Alam niyo po, ako'y nawalang ng buhay. Namatay po ako, mga minamahal, ng alas 9 ng gabi, hallelujah. Subalit purihin ating pinakamamahal na Paisus. Sa unang dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, mga minamahal. Pagdating po ng alas 5 ng umaga, maraming salamat sa mahal na Paisus. Ako'y muling binuhay Praise ng the ating Lord. pinakamamahal na Paisus. Maraming salamat sa mahal na Paisus. Maging din po aking pasalamatan sa aking mahal na anak, mga minamahal, na siya po'y nasugat, mga minamahal, hallelujah. Nandyan po, mga minamahal, yan po'y araw po ng gawain. Wala po ako sa bahay, mga minamahal, nasa gawain po ko, mga minamahal. At aking mahal na anak na yan, gumawa po ng barel-barela na kawayan, mga minamahal. At nasugat po ang kanyang daliri, naputol po yung ugat, mga minamahal, dito. Na alam niyo po, sa araw na yon hindi po dinugo, mga minamahal. Pagdating po ng gabi, mga minamahal, sa aming pagtulog, mga minamahal, akin lang pong nakita, mga minamahal, nung ako'y magising, mga minamahal, nakita ko po yung isang kumot po na puno ng dugo, isang t-shirt, isang palda, mga minamahal, na puno po ng dugo. At alam niyo po, ako'y natakot, mga minamahal, sa oras na yon. At akala ko po'y napasukan po kami ng masamang loob, mga minamahal. Subalit ang aking mahal na anak, mga minamahal, nakabalot pa po, mga minamahal, yung isang duster ko, mga minamahal. Nung aking pong tinanggal, mga minamahal, yung duster ko, mga minamahal, alam niyo po, yung dugo po, mga minamahal, patuloy na lumalabas pa sa kanyang daliri, mga minamahal. Para po, mga minamahal, kasing laki po nito yung dumadaloy na dugo po, mga minamahal. Alam niyo po, sa oras na yon, talaga po na ako'y nagkaroon ng takot. Subalit, hindi ko po naisipan, mga minamahal, na itakbo ng hospital. Kundi ako po'y nagpagsumamo sa ating pinakamamahal na Paisus.
Ako po'y lumuhod at nagpuri ng mga papuring awit, mga minamahal. At sinubukan ko po, mga minamahal, yung aking pong mga naririnig na mga patutuo po dito, mga minamahal, ng ating Diyos. Hallelujah, naghihimala, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, pagkatapos ko pong umawit ng mga ilang papuring awit, mga minamahal, nagsisi sa aking mga pagkukulang, mga minamahal, inilians ko po. Sabi ko po, ikaw na dugong dumadaloy sa daliri ng anak ko, uminto ka sa pangalan ni Jesus. Alam niyo, mga minamahal, maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus, sa unat dalangin ng ating mahal na Pastor Will Distrada Almeida, kabalikan ating mga minamahal na manggagawa. Alam niyo, mga minamahal, sa oras na yon, instant po na pinahinto Praise ng the ating Lord. pinakamamahal na pa Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging din po sa kagalingan na aming mga karamdaman, sa himala, sa mga pag-iingat ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa lahat-lahat ng mga pagpapala niya, pagpapalang pinansyal, physical, material. Higit kong pinapasalamatan ang espiritual na pagpapala. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, para sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Martha Tamundong, sa pinagpalang patutuo na yan. Talagang totoo, mga minamahal, ang Diyos sa ministeryong ito. Siya ay nagpapagaling ng karamdaman, nagbago sa iyong buhay, magmula nung tinanggap mo ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus bilang hari at tagapagligtas na iyong buhay, mga minamahal. Tayo pong lahat ay pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan na ating beloved brother Tariel Tawaran. At kindly po, maghanda na po ating beloved children's choir, Abdel children's choir. Maghanda po ang ating beloved sister Heidi Serapika. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati at pagsamba ay tanging sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Napibigay din po ako ng dubling paggalang at respeto sa ating kagalang-galang na mahal Pastor Evangelist Will Distrada Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Pag-alaala sa mga iniwang aral sa atin ng ating beloved assistant pastor Linas Kumon Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Pagbati din po sa ating beloved Orient Preachers, sa ating Divine Near. Hallelujah, praise the Lord. Sa inyo po lahat, mga minamahal na kapatiran, pagungan, mandatian, isang mapagpalang umaga po, maging sa mga webcast viewers. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapit Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dito ako muli sa inyong harapan para ipayagan na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, kararating ko lang po ng alas 5 ng madaling araw kanina umaga. Galing po ako sa Mountain Province kasi sunod-sunod na andyan nagdagatid ako ng burial ng aking beloved auntie. Andyan na. Bago kami umalis doon, walang tulog. Pero bago kami umalis, andyan na. Nagpapasalamat ako sa aking dikilang Diyos bilang nakilalang pamilya. Andyan na. Lumuhod kami, kasama ko ang aking beloved parents, aking kapatid. Andyan nag-alay kami ng kaunting pagpupuri sa ating dakilang Diyos na pag-ingatan kami sa aming paglalakbay kasi gabi na 7 o'clock. Andyan na sabi ng aking beloved kuya, andyan na habulin natin na makarating tayo ng Bagyo para makahabol tayo sa Banal na Gawain. Andyan na, alam niyo po mga minamahal, mula 7 o'clock hanggang sa ongoing ngayong pagbiyahe namin, andyan na patuloy ako nagpupuri, andyan puri habang siya nagmamaneho. Alam niyo po mga minamahal, ang gawa ng kaway. Alam niyo po yung kung may nakapunta na mga kapatiran natin na karting sa bundok, isang kamali mo lang, mahulog ka sa bangin. Ang ginawa ng kaway, biglang namatay yung ilaw. Wala kami makita sa makapal ng hamog. Pero sa kaba natin pinakamalapit sa andyan na dakilang ating pinakamalapit noon. Hallelujah. So nadalangin mga pastor, andyan na napaisip agad na kung saan yung problema. Andyan na pagkabukas namin, andyan na yung fuse, andyan po na nasunog, pinalitan namin, gumana. Andyan na hindi nakahadlang ang gawa ng kaway. Hallelujah, Lord. Salamat sa ating dikilang Diyos. Andyan na naka-join ako sa ating, nakarating ako dito na buhay. Hallelujah, Lord.
Alam niyo po mga minamahal, totoo ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade na ating pinaglilingkuran. Hallelujah. Way back 1994, makilala kami sa balagawaing to. Ang sabi ng doktor na ang aking beloved father na may ulcer na due for operation, na maghanda kami ng pera, hindi po nag-undergo ng operation yan. Hallelujah, Lord. Taliwas po sa kalaman ng tao, sabi ng napakaunsil sa mga beloved manggagawa, sabi nila, mag-fasting ka, mag-alay ka ng ayuno, andyan na sumunod. Sa ating pagsunod, andyan po yung pagpapala. Sa pagsunod ng aking beloved father po na nag-ayuno siya ng 5 araw, hallelujah. Hindi lamang po kagalingan sa kanyang sakit pinagkaloob ng ating pinakalap Jesus, maging ang pagbabago ng kanyang buhay, hallelujah, Lord, na wala po lahat ng bisyo, hallelujah, Lord. Thank you so much, Jesus, hallelujah. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakalap Jesus. Masabi ko na ang Diyos natin pinaglingkuran sa Jesus Miracle Crusade ay nag-iingat, hallelujah, Lord. Ang inyong abang lingkod, hallelujah. Kung hindi totoo ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade sa nung way back 2018, nung na-ambush kami ng NPA, hallelujah, Lord. Andyan po na parang ulan yung bala, hallelujah, Lord. Ramdam ko po yung ng motion ng kabilat kanan na bala po kasi yun po yung pinuntahan namin ng area ng operation, open area po yan, nasa taas yung mga kalaban. Kaya nung panahon na yun, wala akong ibang nagawa kundi humingi ng habag sa ating pinakamalapit Jesus, tumawag ng backup prayers. Tinawag ako ng beloved wife, nandiyan tumawag sila ng backup prayer, hallelujah, Lord. Sa pagtawag niya ng backup prayer, nandiyan ang Diyos, hallelujah, totoo ang Diyos, hallelujah, Lord. Andiyan na ating kagalang-galang na pastor na nalangin para sa ating kaligtasan, hallelujah, Lord, sa mga panahon na may pagkukulang tayo, hallelujah. Kabalikat ng mga manggagawa nung panahon na yun, nandiyan na biglang sumigaw ang kanilang commander, atras, nandiyan na nakauwi kami, naligtas, hallelujah, Lord. Salamat sa ating pinakamalapit Jesus. Maraming pagpapala, himala, pinagkaloob ng ating pinakamalapit noon. Pero kulang tayo sa oras, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalapit Jesus, pagpalang material, financial, physical, higit po sa kanyang pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po, lahat ng pagpurit paglulahati ay tayo sa ating pinakamalapit Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved brother Tariel Tawaran, sa pinagpalang patotoo na yan. Grabe po mga minamahal, mag-iingat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po'y dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Sa oras ng kagipitan, hallelujah. Nandiyan patuloy siya nag-iingat sa kanyang mga anak, hallelujah. Kaya walang dahilan, hallelujah, na upang atin siya kalimutan, mga minamahal, bagkus tayo magpakainit, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, upang patuloy tayong iingatan sa araw-araw, mga minamahal na ating ginagawa. Kindly po, hallelujah, tayo po'y tumayo habang naghahanda po ang ating beloved children's choir. Tayo po'y umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. As for me, I will behold thy face in righteous days. I will be satisfied when I awake with the light days. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy beauty. As for me, I will behold thy face in righteous days. I will be satisfied when I awake in the light days. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy beauty. Ang aming Diyos, inasa, mukha mo'y mamasdan. Pag-isip ko sana, ikaw, Diyos, ay kapila. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kagalangan mo. Aming Diyos, nasa mukha mo'y mamasdan.
pagising ko sana ikaw, Diyos, ay kapila. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Praise the Lord! Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outreach, Pangasinan, the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Praise the Lord. From the book of Matthew, chapter 24, verse 35. Heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Praise the Lord. Oh Lord, how majestic is your name in all the earth. Oh Lord, how majestic is your name in all the earth. The heavens declare your greatness, the oceans spread out to you. The mountains they bow down before you. So I join with the earth and I'll give my praise to you. Oh Lord, how majestic is your name in all the earth. Oh Lord, how majestic is your name in all the earth. The heavens declare your greatness, the oceans spread out to you. The mountains they bow down before you. So I'll join with the earth and I'll give my the heavens declare your greatness, the oceans spread out to you. The mountains they bow down before you. So I'll join with the earth and I'll give my praise to you. Worship you, God. I will worship you. We will worship you. We will worship you. We will worship you, Lord. We will worship you. Let's declare your greatness. The oceans spread out to you. The mountains they bow down before you. So I join with the earth and I give my the heavens declare your greatness. The oceans spread out to you. The mountains they bow down before you. So I join with the earth and I give my praise to you. I give my praise to you. So I join with the earth and I give my praise to you. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. From the first book of John, chapter 4, verse 19, we love because He first loved us. Amen. Amen. Praise the Lord.
every word you say. All my fears I'm laying down at your feet. I will trust in your grace that cannot be earned. Walk through the fire and not be burned. All my doubts have lost their sound to your voice. You are who you are, the God of the impossible, the God of the impossible, the God of the impossible. You are who you are, the God of the impossible, the God of the impossible, the God of the impossible. You are who you are, the God of the impossible. Lord, I come with willing hands. Use my life to fulfill your plan. All I have I give to you, an offering. You are who you are. Oh, you are who you are. The God of the impossible, the God of the impossible, the God of the impossible. You are who you are, the God of the impossible, the God of the impossible, the God of the impossible. You are who you are, the God of the impossible. Lord, I come with willing hands. Use my life to fulfill your plan. All I have I give to you, an offering. You are who you are. You are who you are, the God of the impossible,
Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating mga beloved children. Kuhain mo, minamahal, halin siya mga nagaling mga papuring awitin mo, minamahal para po sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang. Hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, hallelujah, sa ating kagalang-galang, Malapastor, Welder Sada Almeida, ganun din po sa mga turo at aral, mga minamahal ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal, sa kanila po mga beloved children, mga minamahal, hallelujah, grandchildren, mga manugang, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga elder, mga minamahal, hallelujah, at sa lahat ng mga gagawa, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at hindi na po pagtatagal, mga minamahal, tayo na po magpatuloy, mga minamahal, akin na po pinagkakaloob, mga minamahal, sa ating beloved sister, Heidi Sirapika, mga minamahal, pagkatapos po, mga minamahal, natin beloved sister Heidi Sirapika, mga minamahal, hallelujah, maganda na po ang susunod, mga minamahal, ating mga awit, mga minamahal, sa ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang sa ating minamahal, ginagalang mahal na Pastor, Weldy Estrada Almeida. Ganon din po sa turut aral na di malilimutan ang ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Sa kanilang beloved children, hallelujah, praise the Lord. Pagbati rin po sa ating ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanyang beloved daughter, Ate Vice Nier, sa mga elder po, sa kapwa ko mga awit, at sa inyo po mga minamahal ko, isang mapagpalang tanghali po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako'y napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isa po akong kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus para tumayo sa inyong banal na harapan para maghayag ng kabutihan sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Taong 2019 po, nang ako po'y magkaroon ng karamdaman, mga minamahal, na hindi ko po maipaliwanag yung karamdaman kong yan, mga minamahal, na masakit ang aking mga kasukasuhan, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa paglipas ng araw, mga minamahal, talagang nanghihina ang aking pisikal, mga minamahal, hallelujah. Andyan din po, mga minamahal, na nagpabaka prayer po kami, mga minamahal. Tapos sabi nga po, mga minamahal, hindi naman po masama magpa-check up para malaman ang karamdaman ko, mga minamahal, hallelujah. Ganyan po, mga minamahal, nagpa-check up po ako, mga minamahal. Subalit sabi ng doktor, mga minamahal, hindi daw masuri ang aking karamdaman, mga minamahal. Hindi niya maipaliwanag kung ano yung karamdaman ko, mga minamahal, hallelujah. Andyan, mga minamahal, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord. Andyan, mga minamahal, na talagang sinubok ang aking pananampalataya, mga minamahal, hallelujah. Andyan po, mga minamahal, na sa paglipas ng araw, mga minamahal, paglipas ng buwan, andyan yung karamdaman ko, mga minamahal, hallelujah, na talagang unti-unti po akong nanghihina, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na andyan po na talagang hindi na po ako makahiga ng mag-isa, mga minamahal, na talagang inaalalayan po ako ng aking beloved husband, maging ang aking beloved anak, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa aking paggising, mga minamahal, talagang inaantay ko na lamang po na talagang ibabangon ako ng aking beloved husband, mga minamahal, hallelujah. Dumating po yung punto na sabi ko sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoon, kung hindi mo ako kayang pagalingin, sabi kong ganon, kunin mo na lamang ako dahil ayoko yung nahihirapan ako, sabi kong ganon, mga minamahal. Subalit andyan, mga minamahal, na talagang sinusubok ang aking pananampalataya, mga minamahal, hallelujah. Umabot po yung punto na sa araw ng gawain, mga minamahal, na talagang sinasabi na ako ng aking beloved anak na, halika na mama, papaliguan na lang kita, sabing ganun, susuklayan ko ang iyong buhok. Dahil hindi ko po kayang maligo mag-isa, ni magbihis mag-isa, mga minamahal, hindi ko po kaya, mga minamahal, hallelujah. Andyan po, mga minamahal, na talagang inaalalayan ako pagdating ng gawain, mga minamahal, inaalalayan ako. Nasabi, manalangin ka lang, gagaling ka, sabi sa akin, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, nagiging bingi yung aking kaliwang tainga, mga minamahal. Sabi ko, mas mabuti na lamang pong mamatay kung ganito nang lamang. Sabi kong ganun, mga minamahal. Subalit, andyan, mga minamahal. Umabot ng 1 taon yan, mga minamahal, yung karamdaman yan, hindi pa rin po ako gumagaling, mga minamahal. Inusig ako ng aking beloved nanay, sabi niyang ganon, may pera naman kayo, bakit hindi ka kayang ipagamot ng iyong beloved husband? Sabi niyang ganon. Subalit sagot ko sa aking beloved nanay, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran.
Hallelujah, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nakabitaw ang aking beloved nanay. Sabi niya, kung oras na mamatay ka, walang ibang sisisihin kundi ang iyong asawa dahil hindi kanya pinagamot. Hallelujah. Alam niyo po, masakit para sa akin mga minamahal dahil kung sakaling ako'y mawala mga minamahal, andyan yung aking beloved nanay na talagang ang aking beloved husband ang siyang sisisihin mga minamahal. Subalit, hindi yan pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Andyan mga minamahal, ang nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoon. Pagalingin mo ako, sabi kong ganun para mawala yung sinasabi ng aking beloved nanay na sakaling mawala ako kung sisisihin ng aking beloved husband. Ipakita mo sa aking beloved nanay na totoo ka. Hallelujah. Umabot ng 1 taon kalahating buwan ng karamdamang niyan, mga minamahal. Sabi ko sa mahal na Panginoon, tatayo ako sa iyong banal na pulpito, ihahayag ang kabutihan mo, hallelujah. Pagilingin mo na lamang ako, sabi kong gano'n, hallelujah. Andyan mga minamahal, tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa una't pagluhod, dalangin ng ating mahal na pastor, hallelujah. Unti-unti akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yeah, Hesus, praise the Lord. hallelujah. Hallelujah. Na walang gamot na ginamit, hallelujah. Andyan mga minamahal, pagpasyal ko po sa aking beloved nanay, hallelujah. Sabi ng aking beloved nanay, anak, magaling ka na, saan hospital ka dinala ng iyong asawa? Sabi niya ganun, mga minamahal. Subalit sagot ko sa aking beloved nanay, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah. Pinakita ng mahal na Panginoon sa aking beloved nanay na totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Andyan mga minamahal. Ang aking beloved nanay, nakakadalo na rin po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan mga minamahal, kung tapat ka maglingkod sa ating Diyos, hallelujah, hindi ka niya pababayaan, hallelujah. Andyan mga minamahal na yung mga beloved loved ones ko, mga minamahal, na talagang nanguusig sa amin, mga minamahal. Minsan sinasabi sa aking beloved husband na isa daw po siyang pastor pero hindi, sabi ko. Kasi sa mga kasuotan natin, mga minamahal, andyan na talagang pinapipray lang namin yan, mga minamahal, hallelujah. Na balang araw, madadala ko ang aking mga loved ones, hallelujah. Tunay, ang Diyos natin ay pinaglilingkuran ay buhay. Ang aking mga loved ones ay tunay na dinala sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, ang aking beloved ate, mga minamahal, na isa rin pong manguusig, mga minamahal, hallelujah. Andyan mga minamahal sa araw ng gawain, mga minamahal, nawalan po siya ng malay, mga minamahal, na mga ilang oras na po, mga minamahal, hallelujah. Andyan na talaga mistulang bangkay na po siya, mga minamahal, hallelujah. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Andyan po na through cellphone po, inilihan sa aking beloved ate, mga minamahal. Ibinalik ng mahal na Panginoon ang kanyang buhay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Andyan mga minamahal, kasama niya aking beloved kapatid. Sabi niya, kung talagang totoo ang Diyos niyo, buhayin ang ate natin, sabi niya gano'n. Ipinakita ng mahal na Panginoon, binuhay ng mahal na Panginoon ang aking beloved ate, mga minamahal. Hallelujah namang ang aking beloved kapatid. Totoo ang Diyos niyo, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sinong hindi maglilingkod sa ating Diyos na buhay, hallelujah. Walang sakit na hindi kayang pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay, hallelujah. Na talaga
Talagang saksi ako sa gawain ito, mga minamahal. Hallelujah. Na dati-rati, mga minamahal, isa rin po akong mangusik sa banal na gawain, mga minamahal. Nasabi ko sa bawat tumatayo magpatotoo dito sa banal na pulpito ay binabayaran lamang. Subalit nagkamali ako, mga minamahal. Talagang totoo ang ating Diyos na buhay. Hallelujah. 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 Pinupurit, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nasagahan ng akin, mga minamahal, ang aking beloved husband, ay hindi ko kayang baguhin, mga minamahal. Hallelujah. Subalit nung siya'y tawagin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya ay unti-unting binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Di man po karapat-dapat, mga minamahal. Siya po'y nagagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang mga ngaral niya. Hallelujah. Na kami po rin na ang aking beloved anak. Hallelujah. Talagang ginagamit din po sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapalang pinagkakaloob sa amin araw-araw. Hallelujah. Na dati-dati, mga minamahal, kahit isang tuka lamang po kami, mga minamahal. Kung ano yung lulutuin ng aking beloved husband na pang-almusal, mga minamahal, ay talagang uulamin na po namin yan hanggang gabi, mga minamahal. Nasabi ng aking beloved anak, hallelujah, Papa, wala na ba iba tayong makain para tayong kambing? Sabi niya, mga minamahal. Ngunit sabi ko sa aking sarili, balang araw, mapapakain ko kayo ng masasarap. Sabi ko ganun, mga minamahal. Tunay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Tinugon ng ating mahal na Panginoon ang pagpapalang yan, mga minamahal. Hallelujah. Kaya't lubos-lubos po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa pagpapalang pinansyal, pisikal at lalong higit sa pagpapalang espiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuriang pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Gabi siya po sa ating beloved sister Heidi Serapika, mga minamahal. Hallelujah. Sila po ay pinagpalak, hindi lamang na pagpapalang pisikal, material, financial, lalong higit, mga minamahal, ang pagpapalang espiritual, mga minamahal. Puri po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. At habang pumaparito po, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang awitin, umawit, mga minamahal. Hallelujah. Bilang papuri awitin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. At maganda po, mga minamahal, ang susunod na pagpapasalamat, mga minamahal, pagkatapos ng ating beloved squire, mga minamahal, ating beloved brother, Michael James Rosuelio. Amen. Praise the Lord. Buhay, buhay, buhay kailan paman, si Jesus ay buhay, buhay kailan paman, buhay, buhay, buhay kailan paman, si Jesus ay buhay. Tayo'y umawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan paman, tayo'y umawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan paman, si Jesus ay buhay, buhay kailan paman, buhay, buhay, buhay kailan paman, si Jesus ay buhay. Tayo'y umawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan paman, tayo'y umawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay. O di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach, Pangasinan, the beloved Jesus, the beloved youth
and Jingles Choir. Amen. Praise the Lord.
Make some noise if we got it. There's beauty in my brokenness. I got true love instead of pain. There's freedom though you've captured me. I got joy instead of mourning. There's beauty. I got true love. I got joy. Cause you gave me joy. You gave me joy. There's beauty in my brokenness. There's freedom. I got joy. There's beauty. I got true love. There's freedom. I got joy. You gave me joy. You gave me joy. You gave me joy. You gave me joy. And I've been so free, calling your love for me. And I've been so secure, holding your heart, Lord. And I've been so free, calling your love for me. And I've been more secure, knowing your heart, Lord. And I've been so free. More secure. You gave me joy. You gave me joy. You gave me joy. You gave me joy.
me joy. Down deep in my soul, down deep in my soul, down deep in my soul. You gave me joy. Down deep in my soul, down deep in my soul, down deep in my soul. You gave me joy. Down deep in my soul, down deep in my soul, down deep in my soul. You gave me joy. Down deep in my soul, down deep in my soul, down deep in my soul. You gave me joy. Down deep in my soul, down deep in my soul, down deep in my Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Have lined the narrow street to see this man from Galilee, just a carpenter, some say, leading fools astray, yet many need to give him praise. In his eyes they glimpse the power that sees the heart of all men, and he knows his Father's mind. He speaks his Father's words, for it comes in the name of the Lord. Hallelujah. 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 When my plans have fallen through, and when my strength is nearly gone, when there's nothing left to do but just depend on you and the power of your name. And when we call upon your name, your strength through weakness to show, we can know the Master's plan, extend the Master's hand when we come in the name of the Lord.
the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless you po sa ating mga awin, mga minamahal. Hallelujah. Napakabuti, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. At muli, mga minamahal. Hallelujah. Tayo po magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah. At kung nakanda na po, mga minamahal, ang susunod ng pasalamat, mga minamahal. Hallelujah. Ang kinapong pinagkakaloob, mga minamahal. Hallelujah. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Tayo magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah. Kinapong tinatawagan, mga minamahal. Hallelujah. Sa ating beloved brother, Michael James Rosario, mga minamahal. Hallelujah. At sundan po yan, mga minamahal. Hallelujah. Ng ating beloved sister, Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po lahat, ang pinakmataas sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa ating pong pinakamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At doble paggalang po sa ating mga beloved pastor, Willis R. Almeida. At sa ating mga turot aral na ating mga beloved assistant pastor at sa kanila pong beloved children. At sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po nating ordained preacher. At sa kanila pong mahal sa buhay. At sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon. At sa inyo po mga minamahal na kapatiran, dito po sa gawain na to at sa ating mga live webcast viewers, ako po yung babati sa ating lahat na isang magandang hapon na po. Amen. Praise Lord. Hallelujah. At ako po yung nagpupulit, ipapasalamat sa ating pinangal pa Jesus. Hallelujah. May share ko lang po noong ako po dumako sa Manila upang ako po maghanap ng trabaho. At ako po naimbitahan sa isang interview sa isa pong call center company. At yan po isa dako ng Cubao. At andyan po dumating po ang araw po ng interview. At ako po nangangamba, baka ako po hindi po makapasa sapagkat alam ko po na limitado lang po ang alam ko sa lingwaheng English. Kaya ako po medyo nangangamba. Ngunit ako po habang papunta po doon, ako po nananalangin. And then pagdating po doon, nakailang balik po ako sa CR upang lumuhod, manalangin sa ating pinangalan pa Jesus, hallelujah, upang ako po'y gabayan. At andyan po na kami po'y tinawag na sa isang kwarto. Kami po ay 14 sa isang kwarto na yon. At ngayon po'y sabay-sabay na tinanong. Bago po ako tinanong, mga minamahal, before po ako, yung sumagot po, grabe po ang haba ng sagot, diretso magsalita sa English. At sabi ko, sigurado na to na makakapasa. At andyan po, ako na po ang tinawag. Hindi ko po natapos yung 2 linya. At kaya sabi ko, bilang tao po, sabi ko, wala nang pag-asa to. Kasi po, sobrang iksi po ng sagot ko. Wala nga po 2 linya, kaya sabi ko, hindi na to makakapasa. At andyan po, yung mga sumunod din po sa akin, nangahaba. Diretso po sila magsalita. Ngunit, ako pa rin po yung nanalangin sa ating pinangalan pa Jesus na bagamat sa ikli ng sagot ko, ako pa rin po yung ipapasa na mahal na pa Jesus. Hallelujah. At andyan po,
sabi ko po doon sa aking panalangin na siya po manguna sa akin at huwag ako sapagkat kalooban niya po ang masusunod. At andyan po, nung tinatawag na po ang mga nakapasa sa kwartong iyon, unang pangalan pa lamang po ay ibang pangalan, kaya ako po'y tumayo na. Lumalabas na po sa kwartong iyon at bagamat ang pangalawa pong pangalan na tinawag ay pangalan niyo abang lingkod, kaya ako yung magpupurit, ipapasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus, hallelujah, na sapagkat sobrang iksi po ng sagot ko, ako pa rin po ay pinasa ng ating pong pinakamahal pa Jesus, hallelujah, at yan po sa unat dalangin po natin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, kapalikat po ating mga beloved workers. At may share ko lang din po, few weeks ago po ako po nagkaroon po ng dengue. At sa panahon po natin ngayon, sobrang uso po ng dengue. Doon po sa lugar namin, may kinuha po na mahal na Panginoon. Dahil po sa dengue, sabi rin po doon sa hospital, sobrang dami po ng cases ng dengue. At bago po yun, akala ko lamang po ako po'y nahawaan ng trangkaso, bagamat yun na po'y 5 araw na pabalik-balik ang aking lagnat. Kaya sabi ko po, try natin mapacheck up kung ano pong findings or kalalabasan ng check-up na yan. At bagamat nandyan po, nag-positive po ako sa dengue. At sabi po, kayo po ma-admit. At nandyan po, kayo po agad ay humingi ng prayer request po dito sa Pastoral House. Hallelujah. Dyan po, kung hindi po nagkakamali, that day lang din po nung kami po na-admit, may pinadala po ang ating mga beloved workers na 2 elders upang ako po i-lay hands. At andyan po, after po ako i-lay hands, ang aking po pakiramdam ay unti-unting umokay po. Kaya ako pinagpupurit, ipapasalamat sa ating pinakapa Jesus. Hallelujah. Sa kahabagan natin po pinakapa Jesus. At andyan po, nagpatuloy po. Kami po nandyan po sa hospital for 5 days. At noong Wednesday service po, may dumating po ulit na 5 elders at sabay-sabay po akong nilay hands. Kaya sabi ko, sure na to na pagagaling na ako ng pinakapa Jesus. Hallelujah. At andyan po, after po kay lay hands, kinaumagahan po, dumating po ang laboratory doon sa aking dugo. Pina-check po ang aking platelet. At andyan po, tumaas na po ang aking platelets. Kaya ako pinapupurit, ipapasalamat sa ating pinakapa Jesus. Hallelujah. Na nagtuloy-tuloy na po yan hanggang sa kami po yung makalabas na sa hospital na yan. Kaya ako pinagpupurit, ipapasalamat sa ating po pinakapa Jesus. Hallelujah. At yan po sa unat dalangin po na ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po at beloved workers. At ako po yung pinagaling na po sa sakit na yan. Kaya ako pinagpupurit, ipapasalamat sa ating po pinakapa Jesus. Hallelujah. At bagamat hindi po karapat-dapat, ako po'y patuloy na kinakahabaga na ating pong pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Upang gamitin niya po sa kanyang banal na ubasan. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang aling nagilan Diyos. God bless po sa ating brother Michael James Restrelio, mga minamahal. Hallelujah. 2 weeks ago, mga minamahal. Hallelujah. Siya po ay nadinggi, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal. Hallelujah. Hindi niya alam na dinggi na pala yun, mga minamahal. Pabalik-balik ang kanyang kanyang lagnat, mga minamahal. Sa balit, mga minamahal, paiding sa doktor. Mga minamahal, siya po ay nadinggi, mga minamahal. Sa balit, salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Walang gamot na ginamit, mga minamahal. Hallelujah. Sa unang pagluhod, pananalangin natin kagalang-galang, mga Pastor Will Estrada Almeida, yung sakit niya na dinggi, mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay. Ganyan po katotoo, mga minamahal, ang ating pinaglilingkuran, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tayo na po magpatuloy muli, mga minamahal. Marahil sila na po ang huli na magpasalamat. Akin na po pinagkakaloob sa ating minamahal Sister Norma Binluan, mga minamahal. Maganda na po ang mga awit, mga minamahal, na napabilang po sa ating Jesus Finest Generation Choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbatit, paglalhatit, pagdakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot po ng dobleng pagkagalang-galang sa ating Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa hindi natin malilimutan at aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po, binabati ko rin po ang kanilang beloved children, ang ating beloved Almeida family. Ganon din po sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Magandang hapon na po sa ating lahat.
Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nabigyan po ng pagkakataon po upang maipahayag po ang kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nang wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Umiinom po ng gin. Palamuran din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking bilabad ate ko po noon, naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman sa tubig, sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Sus, tunay po, inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Ang Lord. aking pagmumura din po, pinaritan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito mahaba, naka-shirt, naka-sleeve, nakapantalon. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil po noong year 1998, mayroon po akong sakit ng symptoms po. Ako po nag-bleeding na akala ko po oras ko na po yun dahil dumating sa punto, dahil napakababa po ang aking dugo, dumating sa punto na wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po sa oras na yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pagbe-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, di pa po sila safe, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako itakbo sa hospital. Itinakbo po ako sa hospital po. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon sa hospital, dyan po sa Bulingit, alam niyo po, talaga nandyan ang mga nurse, doktor, talaga nandyan. Ako po in-examine, talagang inobserbahan po. Alam niyo po, sabi po ng doktor ay tumor daw po sa matris dahil po nung ako po talagang niras pa, mayroon pong bukol na sumama po. Kaya yun po sabi po nila na tumor daw po ito sa matris. Hanggang patuloy po yan na ako po inoobserbahan, ine-examine, lumabas po sa examination po ay cancer daw po ito sa matris. Kaya doon po ang takot ko po noon na sabi ko po, mamamatay na po, malilit pa po aking anak dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, pag ako'y nawala, sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatak-watak, kaya andun po ang takot ko po noon. Alam niyo po, ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sabi niya po sa akin, tunay po. Nang pagkasabi po ng doktor, dahil marami pong gamot na ibinigay, lumabas ka muna, ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik. Alam niyo po, noon nandun nga po ako sa bahay, nagmumukmuk, nakahiga. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Pinasyalan po ako ng aking beloved ate. Sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po sa akin, itapon mo, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, ang sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya, alam niyo po, pagdating ko po dyan, sa gawain pa po natin, sa Barangay Lukban pa po, talagang, ang mga kapatiran, talagang sila po ay nagpupuri po. Ang ginawa ko po, sumabay po, nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una, panalangin po ng ating beloved pastor. Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang aking sakit na cancer, wala po akong ginamit na gamot
gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, nung Friday po, ang aking beloved apo, na yan na kasama ko po, nilagnat po yan ng Biyernes po. Alam niyo po, dahil napakainit niya po hanggang sa tiyan niya po, sa mga katawan niya po, talagang andyan, mainit na mainit. Sabi po ng aking mga anak, huwag niyo na pong isama. Sabi po nila, alam niyo po, hindi. Isasama ko po yan, pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, alam niyo po, nung nakaiglip na po yan, talagang ginising ko po, isinama ko po dito nung Friday po, nung overnight po. Alam niyo po, siya po yung nakaawit pa po. Nakatayo po siya. Alam niyo po, kinabukasan, pagkatapos po ng overnight, kinabukasan, ang aking beloved apo na yan, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po, napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Samantalang marami doon po sa amin na nadidinggi po, sila po ay namamatay. Pero ang aking beloved apo na yan, talagang tunay po ang Diyos natin, totoo Diyos, buhay, talagang nagpapagaling. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung baguhan po ako, talagang ang aming bahay, talagang dyan, butas-butas, maraming pag-uusig po, hindi ko po yung tinignan. Alam niyo po, ako po yung nagpatuloy po kahit andyan na tinatawanan po ako. Alam niyo po, dahil ang aming bahay talagang natutuklap po yan tuwing bagyo dahil ang bubong po kawayan. Alam niyo po, hindi po ako tumigil po sa paglilingkod. Talagang nagpatuloy po ako. Ngayon po, alam niyo po, ang aming bahay talagang naayos na rin po, bato na po, hindi na po kami nababasa. Maraming salamat. Kahit gamit, wala din po kami. Pero ngayon po, pinagkaluban po kami ng sariling motor po na may sidecar. Yun po ang aming sinasakyan na papunta dito sa banal na gawain. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan. Alas 12 po, dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa amin pa po barangay Tandok. Alam niyo po, nakadrive pa po ng kanyang motor. Pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, kinagat ako ng ahas. Nanginginig po yan sa takot. Alam niyo po, umiyak po yan. Sabi ko po, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kung tumalam yung kamandag ng mga ahas, marahil minuto, wala ka na, patay ka na. Pero napakabait, talagang iningatan po ang aking anak na yan. Kaya maraming salamat sa lahat na mabiyaya pagpapala. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po ay kinahabagan, pinili bilang mga awit niya po sa banal na ubasan. Kaya maraming salamat sa lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Puri po nga rin ang ilang Diyos. God bless you po. Ating beloved sister, no, mabinuan, mga minamahal, hallelujah, sa pagpapalang yan, mga minamatunay, mga minamahal, hallelujah, karamdamang cancer, mga minamahal. Kapag karamdaman na cancer, mga minamahal, marami po ang namamatay dyan, mga minamahal, sa balit nung siya nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa una paglood, pananalangin ng ating kagalang-galang, mga Pastor Willisada Almeida, mga minamahal, yung kanilang karamdaman na sakit na cancer na walang gamot na ginamit, mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ganyan po katotoo, mga minamahal, ang ating pinaglilingkuran sa ministeryo dahil may totoong propeta na nanalangin araw at gabi, mga minamahal. Hallelujah po rin po, minamahal, ang ating dakilang Diyos, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na pais po lamang. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Hallelujah. At habang pumaparito po, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Tayo po muna'y tumayo, mga minamahal, upang mawitan natin, mga minamahal. Hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay. At sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus.
Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng ating buhay, pupurihin ko ikaw. At ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng ating buhay, pupurihin namin ay ikaw. Pupurihin namin ay ikaw. Pupurihin namin ay ikaw. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Dahil hallelujah, para po maminamahal sa kapakanan ng lahat, mga minamahal, hallelujah, dahil po ang ating pambungad na awitin, the Lord's Prayer, mga minamahal, sa nais po lumuhod, mga minamahal, lumod po sa hindi naman po kaya, mga minamahal, marahil tumayo na lamang po, mga minamahal, hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved Jesus Finest Generation Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin ang ating dakilang Diyos lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.